Batak iyan tama. Mga batak nakawag ako. Invite na, sige siya kita. Lawan sa solo. Pakay, hindi na swapping. Nakalab na kami, pwede kumapatay ng Bisaya. Man. Medical na rin, matasin ka ka. Ang buhay ka. Siguro mo, 1v1 sir, sabi mo 1v1. Ano ka na, hindi naman nagdagdagan. Hindi may nagdagdagan. Hindi naman nagdagdagan. Nakalimutan pa hindi yun, mag-a-turn. Wala akong buhay. Ganun ganun kung dinahay. Nakapantalon niya, Jimmy. Ha? Nakapantalon. Yan. Ay, di ba na bituan? Nakapantalon siya ay. Hindi bilang ayos ka. Paano? Wala ba? Aray ko ha. Diba? Ako doon, tamat ka nga. Kaya ba nga ito tao? Bakit continue ng tanong? Okay. Kami bintog na. Ayun, tak makala. Ang dami dito doon na yun. Ang dami. Ay, makalig na rin ko. Diba na ito, paligid-puran ko na ako. Wala. Wala lang yun lang. Siguro po. Wala sa pag-sigil. Pag-tulog ka nila, wala mo kumahay yun. Siguro ka na, bang kami na anak, kung pinapangaralan ako na. Oo, kanya na, kayo ito. Kaya ba? Pagdo. Palaggo din damage. Hindi niya. Bakit na ito na ito? Ano nga, ito Natakot di ba? Natakot di na ayo. Yan ang pagkakas kay. Sige ba na ang video kay. Ewan ko mag-practice. Wala o. Oh, good.